Mga ka-idol, ito nandito tayo sa hilera ng mga parol dito sa San Fernando, Pampanga. Kaya ngayon mag-a-update tayo sa mga parol dito sa San Fernando, Pampanga. Ito yung tinatawag nila parol capital of the Philippines dito sa San Fernando, Pampanga. Hindi lang yan, marami ng decoration dito sa San Fernando, Pampanga. Talagang Paskong-Pasko na dito sa San Fernando, Pampanga. Kaya ayun, i-update ko kayo kung ano yung mga ganap dito at magkano yung mga parol sa mahilig mag-decoration ng mga parol. Lalo na mga ngayon magpapasko, kailangan meron tayong decoration sa ating bahay. Kaya mag-update lang tayo mga ka-idol. Ito, pupuntahin natin sa mga hilera ng mga parol dito sa San Fernando, Pampanga mga ka-idol. Ayan, medyo mailaw yung mga parol dito mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo. Kakausapin lang natin yung mga may-ari at gumagawa ng mga parol dito sa San Fernando, Pampanga. Mga ka-idol, ayan yung mga sample na parol dito sa San Fernando, Pampanga. Sa mga mahilig na mag-decoration ng mga parol sa kanilang bahay, ito, papasukin lang natin itong install ng lantern maker na to. Ito yung may pangalan ng lantern maker na to, Elmer Lantern Maker mga ka-idol. Kaya ito, kakausapin lang natin itong nagbebenta ng parol dito sa San Fernando, Pampanga para matanungan natin kung magkano yung mga presyo dito sa mga parol dito sa San Fernando, Pampanga. Kaya ito, si ma'am. Ma'am, kayo po yung may-ari ng nito? Bali si sir, bali kayo po yung kasama niya dito. Ma'am, pwede pa tayo magtanong kung magkano yung mga presyo ng mga parol dito na binebenta ninyo? Magkano yung mga worth nila at magkano yung pinakamahal nyo dito ma'am, para naman mag-guide nyo ako at maano natin sa mga viewers natin dito sa pag-vlog natin ma'am. Kaya tara ma'am, turuan nyo ako ma'am para ito ma'am, itong malaking to ma'am, nakita ko parang naano ako dito ma'am yan. Magkano itong parol na to ma'am? Magkano itong parol na malaking to ma'am? 35,000. Yan mga ka-idol, 35,000 itong napakalaking parol na yan napakaganda. Talagang napakagandang ilagay yan sa bahay ninyo para naman mas maganda yung decoration ninyo dito sa inyong bahay mga ka-idol. Tapos meron pa dito, ito yung mga reindeer ma'am. Magkano yung mga ganyan na ma'am? 2.8 isa. 2.8 isa mga ka-idol, mga reindeer yan ilalagay nyo lang sa ninyo para mas magandang tignan sa bahay ninyo. Tapos sa mga ganito ma'am, magkano naman po? 10,000 isa po. Ayan mga ka-idol, 10,000 isa. Sa mga gusto po yan napakaganda. Tapos sa mga ganun ninyo ma'am, ayan 4,500 mga ka-idol. Saktong-sakto sa mga budget na gustong mag-decoration ng mga parol or kumikutitap sa inyong bahay mga ka-idol. Tapos pasok pa tayo dito. Meron pang dito, Eiffel Tower. Magkano naman yan ma'am? Yung Eiffel Tower ninyong yan ma'am, 11,000 mga ka-idol. Napakaganda lalagay nyo lang yan sa terrace ninyo. Tignan nyo yung Eiffel Tower dito 11,000 po yan mga ka-idol. Tapos yung pinakamahal nyong dito ma'am, yung pwede natin makita yung pinakamahal nyong mga parol dito. Yung pinakamahal natin yun 30,000. Parang giant lantern na siya. 35,000 mga ka-idol. Yan na pala yung pinakamahal na parol niya ma'am. Ma'am, pangalan mo ma'am? Joanne. Yan si ma'am Joanne mga ka-idol If ever na gusto nyong pumunta dito, pumasyal dito sa Pampanga, around MacArthur Highway lang po ito, malapit sa Northwalk, San Fernando, Pampanga mga ka-idol. Ito, hanapin nyo lang si ma'am Joanne. Pwede ba natin makuha yung contact number nyo ma'am? Ma'am, pa-indicate po yung contact number nyo. 0936 Yes ma'am. 4225762. Ayun mga ka-idol, para if ever na gusto nyong bumili or kumontak kay ma'am o kaya umorder ng mga parol dito, ayan po, napakarami. Ayan tapos puntahan natin si sir, tignan natin yung mga ginagawa niya ma'am. Okay lang? Sige, ito mga idol papasok lang tayo. Ayan, si Sir Elmer po yung mga gumagawa ng mga parol dito mga ka-idol. Yan napakagandang mga parol sa mga gusto mag-avail dyan mga ka-idol. Ayan po yung parol. Ayan si Sir Elmer. Kuhanin lang natin siya ng video para makita natin kung gaano kabusisi ginagawa itong parol dito sa San Fernando, Pampanga. Kasi ito, sa San Fernando, Pampanga, ito po yung
Lantern Capital of the Philippines dito sa San Fernando, Pampanga. Dahil sikat po itong San Fernando, Pampanga na to na gumagawa ng mga parol pag malapit na po yung Pasko. Kaya ito po si Sir Elmer. Ayan, tignan natin yung mabusising ginagawa niya sa kanyang mga paninda dito, mga ka-idol. Ayan, oh. Sir, 9 years na po kayong gumagawa ng mga parol na ganito, sir? Sir, 2000 po. 1992, almost ilang years na si Sir gumagawa ng mga parol dito sa San Fernando, Pampanga. Bali, ito sir, malakas naman po ba yung bentahan pag ganitong bare months? Sa ngayon po? Sa ngayon po, konti pa lang. Mm-mm. Konti pa lang yung mga halos karamihan, nagka-canvas pa. Canvas pa lang po. Ayan, mga ka-idol, ngayon habang maaga pa, medyo malayo-layo pa yung Pasko, 2 months pa. Kung gusto nyong kumuha or mag-avail ng mga lantern ni Sir Elmer dito, ayan, oh, mga parol niya dito na kumukutitap sa inyong bahay. Indicate natin yung contact number ni ma'am kanina, o kaya meron ding contact number si Sir Elmer para if ever na gusto nyong makausap or gusto nyong kumuha ng mga parol niya dito, pwede nyo po siyang kontakin dito sa kanyang contact number. Sir, contact number nyo, sir? 0935-375-6978. Ayan, mga ka-idol, na-indicate na ni Sir Elmer yung kanyang contact number. If ever na gusto nyo pong umorder, kumuha, pasyal lang po kayo dito sa San Fernando, Pampanga. Meron po ba kayong delivery dito, sir? Delivery, pag if ever na may order sa inyo or kumuha sa ibang lugar, pwede po ba nating mapadeliver sa ibang lugar? Pwede sir, depende sa usapan. Ganun po ba? Ayun, mga ka-idol, pwede siyang ipa-deliver kung saan man yung lugar ninyo. Kung depende daw po yung pinag-usapan ninyo. Pero may bayad po yun, no, boss, yung delivery charge na yun. Ayun, yun, mga ka-idol. Meron siyang delivery charge. If ever na nakausap niyo si Sir Elmer, kontakin niyo lang po. Marami po siyang mga parol dito na napakaganda at iba-ibang kulay dito sa San Fernando, Pampanga, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo, pupunta pa tayo sa kabila para maano pa natin yung mga presyoan ng parol at yung mga iba-ibang klaseng mga parol dito. Sir Elmer, maraming salamat po sa pag-unlock niyo po sa akin dito. Thank you, boss. Thank you, sir.